dami naman pwede jingle at yan lang, respect ka lang sa mga hindi, kasi baka kahit magsabi tayo ng tabi-tabi ko hindi nila maintindihan kasi nga Arabo yung language nila. Murahin pa ako ng mga Arabo pwede sabihin mo mati. Dito pa sila. Maganda yun. Grabe yung tawa nila. Sa sobrang tahimik dito, umalingaw-ngaw, abot hanggang doon sa station ko. Lahat ng mga bayan. Kasi sino ba naman tatanong? Ayun yung mga pastulan. Isip ko, may daan yata doon. Kasi nandun yung camping site natin. Yan yung mga mapuno na yan. Nakakatakot po magpasag eh. Mas natatakot ako pababa. Kasi syempre mas nakikita ko kung gaano siya kalalim. Sa point of view ko, magdating sa taas. Natatakot ako pababa. Pero nandito na. So let's go. Kaya rebels na napagtakit. Sa pababa lang talaga tatanong. Wala pa akong hiking pole. Ito yata yung highest point na pwede mag-picture dito. Buti na lang sulit natin yung time kahit mag-isa kasi tutulog pa yun. Di ba kagigising lang mga 30, nagpas 30 na nga. Di na kay rebels bakit dito mga pag-umakat sabihin are lalo na yung natin ko senior tutulog pa lang kayo habang naghihintay sa kanila. Sulitin natin yung time, lakad-lakad kahit maaraw, malamig yung pagaspas ng hangin. So ayan, yun sila kanina. Hindi man ako nakakit ng mga bulag. Alam niya, saan naman ako nakarating. Order ng Sharja Pujaira at Oman. Nagpamali na tayo. Expect ko talaga. Ayun sila. Picture lang.
Consideran ko na to. Guys, so kung ako galing, inikutan ko yan. And wala palang diretsong tawid papunta doon sa kabilang camping site. So bidaan daw dyan, iikot gamit sasakyan. Actually pwede naman siyang nating lakarin, kaya lang susundan natin yung trail. Medyo malayo-layo, ihing-ihi na talaga ako, so malapit na kung diretsuhin ko pabalik dito sa camping site namin, dito sa malapit sa entrance.
hosing mo pa yan. Galing, kuhang-kuha sa record. Ikakat ko na lang. Hindi, kunyari yung binubuklat tapos yung pagbuklat tapos di ko rin kasi nakunan kagabi pagbuklat eh. Ayan, yung ginagawa mo ngayon. Galing eh, may name dropping pa eh. Looks like that. Oh, wow. Oh, wow. Oh, wow. Ang tinidoro. Inidoro. Unboxing. Yan ang unboxing. Oh, wow. Ala, baka makalimutan to Christmas night. Nakailaw pa pala. Busog na. Yung mga pinuntahan ng pulis kapon, isa sa kanila parang Innova. Ay, Innova nga yun. Innova pala talaga yun. Yung pinuntahan ng mga pulis kagabi. Yung si Kalas-Kalas. Si Kunapi. Si Arb. Si Kuya mayabang tulog. Sasalita. Si Derp. May isa pang batch.
Jealous sa baba. Pangit. Medyo complex ang ano niya. Sabi ko na nga ba, joke lang yun. Lalagay mo na sa Yan yung nagpapamahal dyan. Pag sobrang dali. Don. Ano yun? Don. Heart. Wow. Magkano yung ganyan kiyapaw? mura lang para sa aming mamaya. Para sa mga slab soil, it's like kind of cartoon charge. Then, 149 dirhams. Mga ano? Oh, wow. Babayaga. Ay, nag-iisip. Pero ano to, nakakuha namin sa sale 99. Oh! Wow. Dalawa kita namin. Oh, wow. Diba? Isa pa, tulis mo. Babayaga. It's very hard. You say this is very hard. Pang IT na pen. Kayang-kaya ni Oreo. Diba? Same concept. Ala, nilipad. Ala. Ala, nilipad. Ang mga tent nila. Tulungan niyo ako. New Balance. Oo, may botong-botong New pa. Balance. Pagdating, Marikina, World Balance. Scotch tape pa yung isa. Sino ka dyan? World Balance. Panoramic. Oh, well. Tuloy tayo. Pero yung RPM natin, no, 1,400 RPM lang. Yung bilis ko niya. Diyan kami nakapwesto na. Oo, dyan yung quest. Ganda rin. May babaan ba dito ng sasakyan? Ganda rin, Pati. I think, Oh, akala ko laki Kasi kanina dito ako dumaan parang puro malalim. ha? Tingnan mo, akala ko laki ng ahas, Kim. Ano yun, boss? Oo, so, Ang laki, akala ko
tatawid ng parang bundok. Tatawid ng ano? Sunod talaga ang daan. Yung Sa may daan yung kabila. papunta Sa kabila, ayun o. Ang ganda. Ang ganda. Baka, Pwede kami tumawid doon, no? Yung hanging bridge. Ayun o. Ay, Papunta doon. pwede doon. Sasakyan. May. sasakyan. Tayo, tao, pwede. Tao. Makatapos. Pwede, di ba kaya ng mga 4x4 yakyapaw tatawin yung bundok na yan? Ito, may daan pababa doon sa atin. Kim, gusto mo sunglass? Dala ako. Huwag naman, Ayaw mo na. Ay, oo. Sa sunglass ko. Ay, sorry. Wow! Kaya palit. Lagi ko dito. Nag-don bashing. Pero ang dito naman, pang trail na siya. So, kung gusto mo talaga pumunta sa Suhela Lake doon sa kabilaan daan. Now I know. Meron ba daan kasi yun doon papunta doon? Maayos mo. Doon ako nagpicture sa mataas na Sinek yun. lang nila dito. Doon sa tuktok? Ayun, doon ako nagpicture. Tsaka doon sa Sinek lang kabila. nila dito, tapos bumalik sila ulit. Diyan? Doon yun, sa kabila. I know the road din papunta dyan. Wow! Of course. Salado. Pero tinecheck ko lang kung may daan kasi sa map, patag yun, di ba? Wow! Joking ha. Don't joke. Joking ha. Normally pang trail yung ano yung pathway eh. May mga nagbabike nga rin Oh, kanina. bike sa ano. Nakakatakot naman magbike yung parang konting mali mo lang bangin na agad. Ganda oh. Wala kong dinedevelop oh. Nakortehan na yung mga road eh. Pero ganda niya. Wala na tanong sa akin. Kaya pa may mga bundok sa pupuntahan natin. Wala. Wala pala palibot. Kaya lang, bato ka lang. Batong bundok. Ano, hinantay niyo ako, chicks. Hi, fans. Ano ba yung Paulo? Halo-halo na yung nasa video. Hi, fans. Saan niyo gusto mag-picture? Dito? Or pasok tayo dun sa Cavite? Para makita natin. Ay, bumalik lang pala tayo. Or yung dun na malapit sa may CR. Tignan mo, diba? Hindi niya talaga inalis yung ano. Touch mo. Akala niya siguro may-aring naka-reserve dyan. Kita mo nga wala ng tao. Not using your common sense. Kahit ba may tao, pwede mo na-remove ng konti para maayos. Kasi pinahirapan yung sarili. Oh, ito nakatingin. Hi, fans! Ayun yung isang naka-mirage na puti. Oh, wow. Pero sa isang banda, okay na rin pa. Kasi hindi siya pakilapin. Puro Hindi pic. kasi kung sa atin, sasampalin ko talaga. Kaya, Oh, maingat din siya. Ayaw niya pakilapin. Basta, mami bigla ba siya? Ano meaning kaya po nung mga Dubai tapos may letter sa baba nung Dubai sa plaka? dito tayo. Dito. Hello! What's that? It's nice. How was it? Going to the mountain.